Davide. Ito po ang aming pang-100 recipe. Hindi po siya na special. Ano lang po, lutong bahay lang din. Pasensya na kayo at dapat ngayon di ako mag-upload eh kasi pagod ako. Sabi naman ni Davide dahil patsya mo kasi hindi nga kami araw-araw nakapag-upload kasi syempre nagbabanat na ako ng puto. Ano. So ngayon po ang share namin sa inyo ay simpleng version ko. As usual, lagi naman talagang version ko kasi syempre sa dami nga ng style all around, all over the world, all over the universe, ano, kahit alien, may sinali pang alien, eh, pagod na naman ako, halata ba? Anyway, version ko na pininyahang manok. Share ko sa inyo ang ating mga ingredients. Okay, ito po yung mga ingredients natin. Meron po tayo ditong lemongrass. Pwede po kayong gumamit ng lemon leaves kung gusto niyo. Mas mabango nga actually yung lemon leaves. So, isang ganyan siya. So, hiniwa ko lang siyang ganyan. Tapos, meron tayo dito ng 3 piraso ng kamatis. I-slice nyo lang. Ganyan. And then, meron tayo ditong sibuyas. Ganito lang din ang hiwa. Did you zoom, amore? Okay. Hindi ko po pwede masyadong galawin kasi po may konting sugat ako, mahapde. Tapos, meron tayo dito ng 2 butil ng bawang, 2 cloves of garlic, chopped garlic. Tapos, meron tayo dito ng chicken powder. Ayan. Kung wala po kayong chicken powder, pwede lang po kayong gumamit ng simple lang, asin lang. Tapos, yung ground pepper, mixed pepper seeds natin. Kaya yun. Tapos, syempre, yung pinya natin, pwede kayong gumamit ng fresh pineapple. Pero yung ginawa ko po, yung nasa kana. So, yung pineapple slice, 5 noon. 5 pieces of pineapple slice. Tapos, ito ay 100 grams ng red bell pepper. O di kaya yung sweet paprika. Sweet paprika, ano? Hindi daw, mali. Erase, ikaw erase. Lang. Hindi mo alam. Erase. Red bell pepper na lang siya. O, diba? Tapos, syempre, meron tayo dito kalahating kilong manok. Ito po yung manok na yung sa ibabang parteng hita po. Yun, yung sa ibabaw niya, yung ano niya. Basta yun na yun. Tapos, wala na, bulol na ako. Pagod nga eh. Tapos, syempre, may balat siya. So, kaya hindi ko po nagagamitan ng mantika. Tapos, meron tayo ditong asin. Optional. Tapos, isang broth cube na vegetable flavor. Walang kamatayang broth cube. At syempre, yung gata natin na nasa kana. Diba? So, first procedure po tayo. Okay? Okay. First procedure, gawin natin, i-season natin yung chicken natin. Lagyan natin ng chicken powder. Half scoop. Kaya yun. Tapos, konting ground black pepper or mixed pepper seeds. Kaya yun. Tapos, siyang hahaluin natin. Gaya ng sabi ko, kung wala kayong chicken powder, pwede rin na simple lang. Lagyan nyo ng konting asin, tapos black pepper. Ayan. So, hayaan na muna natin siya ng mga 15 minutes, okay? So, hanggang mamaya po. Okay, dumana po yung 15 minutes. Magpainit po kayo ng kawali na non-stick frying pan. Mas maganda. Pero syempre, kung wala, hindi gumamit kayo kung anong meron kayo. Ngayon, gagawin natin medyo kumbaga palalabasin natin pagmamantikain natin yung manok natin, lalo na at may balat-balat siyang ganon, so magmamantika siya. Pagka yung medyo okay na yung mantika, saka natin igisa yung sibuyas at saka yung bawang. So siguro mga 5 minutes or 7 minutes po muna, hanggang mamaya po. Ayan po, medyo, ayan, nakita nyo, nagmantika na po, So, ngayon, lalagay ko na po yung sibuyas. Ayan. Huwag nyo masyadong liitan yung hiwa ng sibuyas nyo kasi, syempre, yung manok nyo may kalakihan ng hiwa. Tapos, ngayon, ganyan siya. Pwede na rin natin isunod yung, aray ko, yung bawang natin. Okay? Ayan. Hindi ko alam kung paano ginagawa nung iba yung pininyahang manok nila. Kanya-kanyang style yan. So, depende sa inyo kung saan kayo mas komportable. O di kaya kung gusto nyo naman din i-share dyan, din mag-comment kayo, okay? Tapos, ngayon, ilagay natin din yung tanglad natin. Tapos, aray ko, yung kamatis. Yan. Tapos, yung broth cube natin, ayan. Okay, tapos, hayaan na muna natin sila hanggang sa medyo malata-lata yung kamatis natin. Okay? So, mga hanggang ilang minuto po. Okay, pwede na po natin idagdag yung pinya natin pagka medyo lata-lata na yung kamatis. Para naman din lumabas yung flavor ng pinya. Tapos, ngayon, gagawin ko, dadagdagan ko ng, ng paminta. Kaya yun. Ini-imagine ko nga sana siya yung maanghang na version. Kaso nga lang, medyo hindi ko masyadong feel. Kaya yun. So ngayon, hayaan na muna natin silang maluto. Yung maluto mabuti, siguro mga 5 minutes natin tatakpan. Tapos mamaya lalagyan na natin ng gata. Okay? So hanggang mamaya po. Okay, actually po, itong version na ito na walang gata, pininyahang manok na rin siya, yung mga ayaw ng gata. Pero kung gusto niya naman na medyo mas creamy-creamy siya, lagyan natin ng gata. Pero hindi yung buong kan ang ilalagay natin. Basta magkaroon lang siya ng para yung pampanamnam baga. Siguro mga half lang ng gata, ng isang lata, ganun. Kaya yun. Tapos ngayon, hintayin natin na mas siya, mas kumunti yung sauce niya. Diba? Ayan o. Hindi na pa kayami niya na. Diba? So, hanggang mamaya po. Siguro mga after 5 minutes na pagtakip. Okay? Okay, yun na po. Naglapot na po yung sauce niya. So, lagay natin itong red bell pepper natin. Optional yan. Para lang, nilagyan ko lang po para magkaroon ng kulay. Para magkaroon pa ng konting drama yung manok natin. So, kahit na hindi siya masyadong luto, lalo na ito, medyo manamis-namis. So, yan. So, okay na po siya. Luto na siya. Ngayon, lalagay na lang natin siya sa serving dish. Okay? So, hanggang mamaya po, ilipat muna namin siya. At ako'y antok na po. Okay? Okay, tapos na po siya. Nalipat na po natin siya sa serving dish. Okay, so, yan na po yung final product natin. Okay, gusto ko lang po maghumingi ng pasensya, ng sorry sa lahat po ng mga nagsusend ng messages sa akin through YouTube, through Friendster, through sa Gmail account ko, sa website. Kaya yun, mga comment yung minsan hindi ko na nasasagot, lalo na yung mga nagko-comment sa channel kasi nagtatrabaho na po ako ngayon, so wala na po akong masyadong oras. Kung napapansin niyo po, everyday hindi po talaga kami nakakapag-upload. So, pagpasensyahan niyo. Pero binabasa ko naman po, hindi po ibig sabihin, pagka hindi po ako nagre-reply sa inyo, hindi ko kayo pinapansin. Okay? So, thank you sa mga messages niyo. Thank you talaga. At saka dun sa mga nagre-request po ng mga, ng mga sweets o tingnan natin kung ano magagawa. Ayoko muna mag-promise sa ngayon. Okay? So, bago po magtapos ang lahat, thank you sa panonood niyo dyan. Thank you, Amore, again. At saka, gusto ko pong batingin si Farah Mae and Alan Carter ng Wilmington, California. Okay, again, si Farah and Alan Carter, happy viewing sa inyo. They're from Wilmington, California. And Farah Mae would like to greet yung friends niya na si, I don't know, sister kung paano i-pronounce, Jeya o Geya. Howie Davis from Las Vegas, Nevada naman sila. Okay, happy viewing sa inyong lahat and thank you po. So hanggang sa susunod po, dito lang po sa Cooking Time with Peachy and Davide. Ciao, ciao at ingat lahat!